Hello guys! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay eh, merong kakilala na may pagkakautang sa inyo at hindi na to nagpaparamdam? Gusto niyo po ba na ang taong ito ay magparamdam at agaran po ay makapagbayad po siya sa inyo po ng mga pagkakautang? Kayo po ba ay merong ex na gusto niyo po ay magparamdam po sa inyo at kayo po ay tawagan niya kaagad? Ito po ay isa sa mga pinakamabisang pamamaraan para po kung ano man ang inyong hinihiling ito po ay matutupad. Ang video ito ay para po sa inyo. so kayo po ba mga bossing ko ay may mga ganyan pangyayari dahil marami ako mga bossing na may ganyang pangyayari na nangutang po sa kanila at hindi na nagparamdam. Gusto nyo po ba na ang taong ito ay mabilis po magparamdam sa inyo at makapagbayad kagad ka ng pagkakautang. Pero ito po mga bossing ay para lamang po doon sa mga tao na uh, meron po sila pero ayaw magbayad. Pero yung punti po na talagang wala kaya hindi nagpaparamdam eh medyo haba-habaan nyo pa ang pasensya at ipagdasal po natin na magkaroon sila para sila po ay makapagbayad na sa atin na huwag tayong kakalimutan. Pero pwedeng gawin nyo na rin po ito sa kanila para hindi kayo makalimutan at kapag sila ay nagkaroon, ura-urada po ay mababayaran niya kayo. At ganoon din po sa ating mga ex. Halimbawa, may mga ex kayo na hindi na hindi na nagpaparamdam at gusto nyo eh bumalik muli. At uh, ito po ay basat mula sa inyong puso ang pagwish, mabilis po itong tatalab. Kaya lagi ko po sinasabi, kailangan po ito ay may lubos na paniniwala at kayo po ay may positibong pananaw na sa pamamagitan po nito ay uh, ay kung ano man ang inyong hinihiling ay matutupad. Ayan, basta kailangan din po mga bossing, may mga proseso po kasi ito, ma medyo madaming proseso. Bakit ka mo? Gumagamit po tayo ng kanan, hindi po tayo gagamit ng kaliwa. Yung sa kaliwa, mabilis daw, kaya lang may balik po ito sa atin. Kaya dito na po tayo, tiyaga-tiyaga lamang. At uh, ito naman ay para rin sa atin, sa kabutihan din po ito. Dito po mga bossing ko ang paggawa. Kailangan po nito ay tuwing Tuesday or Friday lamang ng 6.37 hanggang alas 8 po ng umaga. Wala pong uh, gumagawa ng mga pahapon, wala pong ganon. Kasi, kumbaga, pag sa kaliwa, hapon po yan. Sa kaliwa, hapon. Pero, hindi po natin gagawin po yan. Dahil yan po ay may balik. Dito po tayo sa kanan, kaya may mga proseso. Dito po tayo tuwing umaga kung saan nalaki ang sinag ng buwan o nalaki ang sinag ng araw. Kasi dyan po sa umaga, yan po ay malaking tulong po sa atin. Para kung ano man po ating mga hinihiling higit sa lahat, kung pampaswerte po yan, yan po ay para mabilis matupad. At ang Tuesday or Friday ay pinaniniwalaan maging mga albularyo, psychic, at higit sa lahat sa mga gumagawa ng pampaswerte kasi gumagawa ka ng sarili mong genie, uh, mas malakas daw kapangyarihan or mas mabilis daw po ang talab pag Tuesday or Friday. At pagkatapos, ganito na po. Kumuha ka po ng isang botelya na may takip. Kailangan lamang po natin, pas, pasensya na po mga bossing, pero ito po ay napaka-epektibo, basta't maghanap-hanap lamang kayo, ito po ay ang ugat ng balite. Yung ugat ng baliting po niyan, makakatulong po yan sa inyo para yung taong inyong tatawagin ay makonsensya or maalala kayo or kung ano man po ang inyong mga hinihiling ay matupad. Kasi ang ugat po ng baliting yan, higit sa lahat, kung yan po ay nilinisan nyo po muna at pinatuyo or binilad sa sinag ng araw hanggang 6.30 hanggang alas 12 kasi pagpapatuyo po to para tuyong-tuyo, lalo-lalo na ngayon ay summer, hindi kayo mahirap mag magpatuyo po niyan. Hanggang alas 12 ng tanghali ay very good na very good po yan. Okay na okay po yan. Basta maghanap lamang kayo ng puno niyan. Ngayon po mga bossing, dahil yan po ay may kakayahan, di ba po pag sinabing balite, eh, yan ay tinitirhan ng mga bad spirit, ayan, mga kaluluwa, mga ano kung kumbaga ito ay panawagan dun sa tao para mabilis kaya yung mabayaran or kaya po ay maalala ng taong ito at kayo po ay tatawagan. Malay nyo, ah, kaya hindi siya nagpaparamdam, talagang walang-wala lang, tatawag at tatawag pa rin po yan sa inyo para sabihin na pasensya na at sa ngayon ay wala pa lang talaga. Sa mga ganang sitwasyon, wala po tayong magagawa kasi lalo-lalo na kung talagang mahirap po talaga yung tao na walang kakayahan para makapagbayad ka agad. Pero alam nyo po ba, hindi naman natin pwedeng mahusgahan ng isang tao na hindi na tayo talaga babayaran na sila ay eh mahirap, na sila ay eh walang-wala nga makain, eh hindi hindi po natin saklaw o hindi natin masasabi na ang isang tao pukit mahirap ay hanggang doon na lamang. ay uh, yan po kasi bilog ang mundo at maaaring umikot. Malay nyo, siya naman soon ang nasa taas. Walang permanente po kasi. Hindi natin pwede sabihin hanggang dyan ka lamang. Wala pong ganon. Dahil uh, malay natin, bigla siyang magwagi, nalimpak-limpak na sa lapid, di ba? Yung mga ganon. O kaya yung pala, eh, meron meron siyang mga pamana na matatanggap na hindi natin inaakala. or kaya siya po ay nagnegosyo, siya ay biglang yumaman, nagboom sa kanyang negosyo, mga ganon, hindi natin masabi. Kaya mahirap na tayo po ay uh, mawawalan na rin ng pag-asa na makapagbayad ang taong ito. Magbabayad, magbabayad po yan, lalo, lalo na kung ginawa niyo po ito. At ganoon din po sa mga ex nyo na gusto nyo magparamdam po sa inyo. Ngayon, mga bossing, ganito po inyong gagawin. Kumuha kayo ng jar na may takip. Kahit anong jar po yan, kahit yung mga pinagtirahan lamang ng inyong mga palaman, hugasan nyo lamang ito mabuti. Pag wala na laman, hugasan mabuti. At pagkatapos po nito, medyo i is shake shake nyo po ito sa may suka. Pagtapos patuyuin sa sinag ng araw, isabay nyo na rin ito sa ugat. Ngayon po, pag uh, tuyo na po sila, basta Tuesday or Friday po natin gagawin, pwede nyo pong i-ready na ang mga materialis na gagamitin. O ano ba, Monday, i-ready nyo na po ito. Pa Pasinagan nyo na to sa sinag ng araw. Pagkatapos po, Tuesday ng umaga, gawin po natin ito. Ngayon mga bossing, humarap po kayo sa may silangan. At pagkatapos po nito, ay uh, kumuha po kayo ng larawan ng taong ito pero kung wala po kayo narawan, pwede rin po mga bossing ang isang papel, isulat nyo po ng tatlong beses ang tunay ha, tunay na pangalan at ipilido. Bawal po or kaya hindi tatalab kapag po mga nickname lamang or alias-alias lamang. Hindi po pwede po yan mga bossing. Pagkatapos po nito, pagkasulat nyo ng tatlong beses ang kanyang tunay na pangalan at ipilido, ay tupiin nyo po ito at ilagay dito sa botelya na kasama na yung ugat. At pagkatapos ito mga bossing, hawakan nyo po itong botelyang ito sa sinag ng araw at dyan ka na rin po manalangin sa mga Panginoon na kayo mabayaran ng taong ito, huwag makalimot at ganoon din po kung sino man po yung tao, yung ex ninyo na gusto nyong bumalik po sa inyo, ay i-wish po dyan. At pagkatapos ito, mga bossing, kayo na po ang bahala pero kailangan po dito ay isisigaw niyo ng tatlong beses ang kanyang tunay na pangalan. Isisigaw nyo dito sa loob ng botelya at sabay tataklo ba po ito. At pagkatapos, kumuha po kayo ng kandila. Ang kandilang maganda ay kulay puti kulay puti. Ngayon, it, ipapatong nyo po siya doon sa panaklob. Hayaan nyo po ito ng kandila yung puti. Eh, siguro yung anlaki po niya ay nasa ay tatlong laki. Halimbawa, di ba yung pinakamalit na kandila tapos yung sumunod. Yung sumunod, yung patatlong laki ng kandila. Yun po ay bubulungan nyo muna yung kandila. Sasabihin nyo yung inyong nais dito sa taong ito. Tapos, sabihin niyo po dito, lahat-lahat na kung ano po ang nais po ninyong uh, mangyari na makapagbayad po sa inyo ng pagkakautang o bumalik po sa inyo. Pagkatapos, saka sisindihan niyo po yung kandila. Kailangan po mga bossing ko na ang kandila ay mabilis niyo po masisindan, masisindihan hanggang tatlo lamang ang pag, pagsisindi. Pag hindi po ito masindi-sindihan, uulitin nyo po muli ng panibagong kandila. Kaya mas mainam, wala po kayong elektrik pan sa tabi, tiis-tiis muna. Yung alam nyo yung tipo na walang magiging sagabal para hindi magsindi ang kandila. Kaya kailangan, check-in nyo po yung inyong post pro at ganoon din po inyong lighter. At pagkatapos, kapag nasindihan nyo na siya, very good po yan. Hayaan nyo po na maubos po yan mga bossing sa si isang sindihan lamang. Kapag naubos na ka po yan mga bossing, yung pong botelyang yan na na, 'di ba? Sinigaw nyo. Kailangan sigaw po yung tatlong beses ang kanyang tunay na pangipilido sa Baytaklo ba? Yan. Yun po ay petisyon. Nako, napakabisa po nito mga bossing. At pagkatapos, kapag natunaw na siya, nasild na, nagmelt na, nasaraduhan na yung mismong pangsild niya. Kasi magmemelt yan, di ba mga bossing, sa, kan sa mismong jar, yung kandila. Ngayon po, yan po ay itatago nyo sa mataas na lugar or kaya sa tagul lugar na wala kahit sino man na makakita or wala po dapat makaka alam ng inyo pong ginawa. Kapag ito mga bossing ko ay itsinikan nyo sa iba na inyo pong ginawang ganyan, ganito, maaring mababali wala po yung inyo pong effort. Kaya sayang naman, di ba mga bossing? Pagkatapos, halimbawa nakita nyo ay tumalab na, yan na, nagparamdam na sa inyo. Humingi na ng pasensya at naka-schedule na na magbayad. Baka naman po maitsikan nyo kagad. Hayaan nyo na lamang na wala kahit sino po kahit sino man po ang makakaalam po nito para epektibong epektibo at syempre mali nyo makarating pa ito doon sa tao na pinagawa ninyo ay dyan, di nalintikan pa mag-aaway pa kayo hayaan nyo po na matuto po kayo lalo lalo na kung kayo po ay mahilig sa mga ganito Matuto po kayo na mag-control na ating bibig kasi yan po talaga ang mahirap. Diba't may kasabihan nga po na ang agos ng tubig sa ilog ay kayang pigilan ngunit ang ating bibig ay kahirap tunay naman na napakahirap, lalo lalo na kung likas kang madaldal, kagaya ko po, likas ako madaldal, eh pag napachika, ay talaga namang kinukontrol ko talaga ang aking sarili kapag napachika. Pero, yung iba naman, talagang pinapayuhan ko talaga, lalo lalo na po kung talagang kailangan-kailangan nila na nakita ko. Talagang kahit di nila ako tanungin, ay sinishel ko. Nasa kanila na lamang kung gagawin niya doon. Pero hindi ko siya sabing gumawa ako noon. Kumbaga, yun ang aking nalalaman. Kaya ako, ako po sa inyo mga bossing, kontrole ng inyo pong bibig at wag na wag niyo pong ipagsasabi para tumalab ka agad. Yun lang po guys. Salamat po sa panunood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!